Hindi na lang yan. 286. Mga coercions. Then yung title 13 nyo, kapiranggot din lang yan. Libel hanggang ano lang yan. Parang 14 articles lang. Wala nga, 13 nga lang yan. Hindi na lang yan. Siguro mga 20 articles. 3 oras siguro. Saga lang. 13 nyo nga, dinaanan lahat. Hindi ba pipitasin lang yun? Bakit? Tapos na notebook mo? Very good. First time mo makaubos sa notebook. Akala ko, sabi ko na yamag ang puta. Napala humility. Ano? Maingay ha? Huwag maingay. Balik na sa codes. Diyos ko, SOP na yan. Let's have a quick recall. Kagabi, we were talking about yung liberty and security. We have tackled there the 267. Balikan nyo muna para at least ma-recall kayo. Huh? Yung serious illegal detention. Then we have tackled that one, yung medyo magulo, yung 3 days sa 5 days. But we have already settled that one. We already know that we should use yung 3 days. Yung more than 3 days. Kasi kung hindi natin gagawin yon, tatama tayo sa 268. And aside from that, meron naman tayong RE 7659. Mas okay yun kasi 1993 ginawa eh. Rather than yung RE 18 nyo. Tsaka ni pareha 10, 84. Sure ka ba? Bumaliktad ka na. 1084, di ba? Yung utak ayusin ha. Bumabalik-baliktad na. Okay lang yan. Numbers. Mahirap talaga yung numbers. Pero minsan kailangan ayusin nyo. Balik muna tayo. Normal yan magkamali. Then we have discovered there that there are really 7 circumstances that qualify the crime into serious illegal detention. At nung inaral natin, doon natin nalaman na kahit may isang present lang, kahit wala yung iba, basta may isa, like more than 3 days, nag-simulate ng pagiging public officer employee na may kapangyarihan mag-detain or mag-arrest. Lalo ba? May serious physical injury, may threats sa life ng tao, may female, minor, ay yung mga ganun nyo. Basta isa lang yung present, okay na kagad serious. Then pag hindi pumalo doon, tsaka lang natin gagawin, slight illegal detention. Walang less ha. Pinagtawanan lang natin yung 3 to 5 kasi yung 4 days, no? O less. Wala namang ganun. Wala less serious, umayos kayo, puta baka ibaon nyo pa sa utak nyo yun. Now, we have also talked about 269, delikado rin yung 269, which is unlawful arrest. But we have determined the very purpose was to charge the person of an offense or of crime. And also, to bring him. Kasi yung SOP niya pag nangaresto. Kasi we all know that the arrest there is warrantless arrest. However, without legal grounds. So, nakakalito lang isa yung sa arbitrary detention. But you need just only to check yung purpose niya. Then we have talked about also from 270 hanggang 275 nyo, yung abandonment. Yun yung essential kasi yung ibang articles dito, in fact, were been amended na. Diba, ano? Ano yung 270 mo, Miranda? O kasi meron na rin, pwede na rin yung 7610 to eh. Ano pa? 271. Oh, may 7610 na rin siya. Kasi aralin nyo na lang ito sa sa juvenile delinquency. Pero alam nyo na yan. Sige pa. 273, 74, 273. Exploitation, 274. Sige pa, 275. Oh, yan, yung abandonment nyo ha. Medyo triggering yan. Tsaka, paborito naman talaga yan. O, 3 yung klase, huwag kalimutan. That is only the act punishable there by omission together with misprision of treason. We all know that the very reason there is a good Samaritan. Kaya dapat tulungan yung tao. Unang-una yung biktima mo that you have injured. Pangalawa, yung tao na in danger of dying or yung may serious injury na. Then you found that person to the uninhabited place.
Then another one, yung minor. Okay. Then 276. Ilan? 277. Okay, 278. Okay, sige, 279. Ay, ang mga ano nyo. Mostly may amendment na rin. May amendments na rin. Then yung 280, we have talked about yung qualified trespass to dwelling, or you may call it trespass to dwelling. Ano namang problema dun. And then, ang problema sa trespass to dwelling, madali ilan naman yan eh. Kasi you have already defined what is a dwelling. Any place that is intended for rest and comfort, kahit saglit lang, kahit pangit yung bahay or yung mga part ng bahay, basta pinasok against your will or without your consent or there was a prohibition, basta walang waiver na ginawa, kasi kung merong waiver, walang trespass to dwelling. Kasi you talk about prohibition there eh. Consent, tsaka yung against the will. Now, talking about that one, huwag kalimutan yung mga exemptions niya na wala tayong trespass to dwelling unang-una sa mga occupants ng dwelling din na yun. What else? If you wanted to prevent harm or danger sa sarili mo, what else? If you wanted to service for humanity. Okay, ano na yan? Wala rin liability. And we all know, we have already tapped that one dun sa violation of domicile nyo. Kasi yung shall enter, kamukha niya yun, yung first act ng violation of domicile nyo, kung nalala pa, basta against the will of the owner. Okay. Then, 281 is just referring to, okay, basta other than the places, than the dwelling, and there was a prohibition, there will be other forms of trespass. Kasi, binanggit din naman doon sa may 218 nyo na yung mga public places, wala talagang trespass to dwelling dyan. Ang problema, yung mga public places, kung mayroong prohibition, na talagang authorized personnel lang yung mga pwedeng pumasok, doon na kayo magkaroon ng other forms of trespass. Like yung mga bakuran, lagyan ng ano yan, mga farm, di ba? Bawal pumasok. Yun yung other forms. Sa bahay ka, mag-trespass to dwelling yan. Nawa? Nagkakaintindihan na? Then 282, ito yung drogi. I hope inaral nyo maigi rin kagabi. Yung ating packing grave threats. Kakalito talaga naman eh. Pero kung mamaster yung grave threats, kaya nyo yung dalawa rin. Alam naman natin yung grave threats, the very purpose bakit naging tatlo yan, it's only about the penalty. Yung una, yung may demand or condition or money, then he have attained this purpose. Yung pangalawa, may demand din, condition and money, but he did not attain his purpose. Then yung pangatlo, without demand, condition, or money. Doon lang naman grave threats. Yung pinaka-importante doon, yung gravamen yun na tinatawag, or again, yung pinaka-concept, yung injury, yung infliction ng future harm or injury. Dapat person, honor, property, or his family. Yun muna ang i-check nyo bago magkaroon ng grave threats. Kasi kaya nga word na threats, intimidation. Common sense naman din eh. Then ang problema natin yung light, threats natin. Ang kahawig niya talaga is yung subdivision na paragraph 1 nyo. Yung may demand, may condition. Kaso nga lang, ang cute, not amounting to a crime. So, yun yung difference niya. Then yung other light threats, madali yung una. Kasi bunot ka lang ng weapon pag may away. Basta wala lang self-defense. Grave threats. Huwag mo lang itutok. Kasi pag tinutok mo, action will speak louder than words. That will become grave threats also. Then the other thing yung paragraph 2 kasi yun yung delikado. I told you mali yung word dyan na not constituting but rather it should be constituting a crime. Kasi in fact yung paragraph 2 is similar with article number 282, yung grave threats, kamukha niya yung third form natin, yung walang demand. Kaso nga lang, it is not that serious or deliberate because it was only uttered orally and in the heat of anger nyo. And then last one yung third, kamukha rin naman ng harm sa taas. Yung paragraph 1, like this example natin, magbigay ka ng death threat na bullet. Ayan. That could be also harm. Madali lang yung threats. Sinasabi ko sa inyo, mahirap lang talaga kasi nung college, mali yung diskarte pag nag-aaral. Ay hindi matandaan ng mga bata. Magbo-board exam kayo eh. Ang board exam is just a matter of recalling. Hindi nyo ma-recall yung mga inaaral nyo ngayon. Mahirapan lang hindi kayo. Kasi yung retention. Pag nag-aral kayo ng human behavior, tagal pa interview. Kasi dapat yung mga hippocampus nyo, matalas. Of course, ito na, punta na tayo kay 286.
yung ating grave coercion. Kapunta na tayo doon. Coercion. Kahit ako nung college, litong-lito ako sa mga crime na to. Ang hirap i-distinguish minsan ng coercion yung mga threats. Kahit ako nun. Now, let's go first with the word coercion. Pag tinignan natin sa dictionary yan, the word coerce is, parang Miriam, habang hinahanap mo, may be similar with the word force. Pamumuwersa in Tagalog. Diba parang Miriam? The act, process, or power of coercing. So, hindi ginamit the word ng coercing eh. Forcing someone to do or not to do. Ayan, para di nyo makalimutan. O puwersahin mo yung tao na may gawin or walang gawin. Not to do or to do. Nalala pa, binigyan ko kayo ng gist ng ganito? Ayun yung coercion nyo talaga. Kasi pag nag-aaral kami niya, may ano eh. Kasi kung di naman obligado yung tao, bakit mo puwersahin na gawin niya yung bagay? Nakuha ba mo na? Now, ang coercion nyo, ang problema, medyo generalized. Kasi nung una, before the amendment of RE 7659, baka luma yung sa'yo, Owen, tingin ka muna sa 286 mo, may delikado ulit dito. Kasi baka yung ibang caudal, ang gamitin lang dyan yung violence. Kasi dati, violence ang requirement. Tingnan natin kay Owen, yung sa luma. Baka mapama ka. Sige, banat Owen. Article 286, grave coercion. Has been imposed upon any person who, without authority of law, shall, by means of violence, prevent another from... Yun. Tignan nyo sa kanya, kulang. Kita nyo? Violence lang si Owen. O syempre yung iba dyan na ayaw pa rin bumili ng caudal, wala na talaga magagawa. Patapos na yung book 2. Tapos kakarating na ng order ng isa. Mag-iisang buwan na tayo. O dumating na yung libro, late na. Okay lang yan. Pwede pa yan next August. Grabe naman si Sir Magbiro. Pangit naman. Charot lagi. Magagamit nyo pa yan kahit magpulis kayo. Yung invest. So di kaya papamana nyo na doon sa August stickers. Nagpapamana na books. Benta nyo, mas mahal. 2,000 bili ko dyan eh. May sulat ko na kasi yan. Tingnan mo may nakanote na dyan, mas mahal na yan. Annotated na yan eh. Di ba mas mahal yung annotated? Balik ko na tayo po. Tangin na, pro ka na kuha eh. Delikado yung word na violence. Totoo yun. Dati, violence na ang requirement nito. Everyone ha? Dati, violence. Meaning you need to lay a hand to a person. Talagang ano mo, yung threats nandyan din. Talagang hawakan mo. Talagang dapat matakot mo para mapuwersa mo. Kasi mahirap pamuwersa ng tao eh. To do or not to do. Kailangan talaga may violence. Kailangan suntokin mo. Di ba? Ano? Miranda? Katulad yun, pag ayaw maglinis, putang ina, bibigwasan kita eh. Nasampo na yung isa eh. Di ba na-coerce sila? Naglinis sila agad. Yung requirement no. No violence. No. Hindi kaya, ganun pala. Hindi ka makapuwersa ng tao ng ano. May yung iba, yung endorsement yung iba word na yun. Kasi para gumalaw, may mga reward, promise. Dito, requirement nito, violence. Kaya the word is to coerce. Mabigat yung word na coerce eh. Coercein mo talaga. Ngayon, violence lang yung dati requirement. However, Owen, yung mga gumagamit ng lumang codes dyan, lalo yung online class, baka hindi rin kayo nagko-codal. So pag nakita niyo sa books niyo, amended na ng 7659 din. Kasi ano rin yan eh. Tingin mo ng 7659. Tingnan niyo, naka-footnote yan dyan. Right, Yuri? Tingnan niyo, meron ba naka-footnote? Dito sa libro mo, sa 286. Sige, basahin din natin yung kay Miranda. Tingnan natin kung tama rin. Basahin mo 286 mo. Parehas lang. Tapo mo na talaga, no? Hindi, okay lang. Check mo na lang. Doon tayo sa mga nag-invest ng maganda. Yuri, what's 286 mo? Pakilakas. Article 30, grave coercion. Upon any person who without any authority of law shall, by means of violence, Threats and intimidation. Tawagin niyo na lang bit.
Naalala nyo, may ginamit na tayong ganito dati sa kudeta nyo. Ang gamit ka lang natin ng BITS, double S. Violence, Intimidation, Threats, Strategy, and Stealth. O dito, gamitin nyo na lang ulit para di ka malito. BIT nga lang. BIT lang. Yan. Ayun yung requirement niya. Iba na ngayon, sumakop na. O, kasama na si intimidation tsaka si threats. Ibig sabihin, somehow, kinakain niya na yung word na threats nyo. O, tingnan natin yung penalty kung sino ba mas mataas. Anong penalty niya, Yuri? Yuri. O, somehow, magkamukha na rin. Ganun na rin kataas. Sandali lang. Relax lang. Nagkaintindihan muna tayo. Yun na pala yung gagamitin. May violence, may intimidation, may threats. O, dito na magsisimula na malito kayo. Kasi pwede ka rin mag-employ ng threats. Katulad nun sa grave threats. Huwag mo na? Mukha. Kaso nga lang, may requirement. Dapat yung tao, either ipe-prevent mo or i-compel mo. Yun yung word na to. Sinimplify ko lang not to do kasi mas madaling intindihin, tsaka yun to do. Prevent, shall prevent, or shall compel another. Ayan, pwede mong preventing them or compelling them. Prevent, compel yung word natin yan. Okay, nag-identity mo na? Pwede bang ilipat ko tong isang na to? Ilipat ko lang to dito siguro. Dali ha, dito. Okay, so dalawang way natin everyone. Ang pag-coerce is to do, to compel someone, or to prevent someone not to do. Simplify nyo muna ganyan. However, may mga nakadugtong na word dito. Tsatsyanin na natin ko dahil. Simplify lang natin ito. Madali lang to. Relax lang kayo. Ulitin ko, malito kayo sa threats ha. Anong pinaka-concept ng threats natin? To inflict a future harm or injury. This one is to do, not to do. Malayo. O titigan nyo. May utos ka na hindi niya gawin or gawin niya. Ganun lang kasimple. Huwag pahirapan sarili nyo. Ngayon, pag binasa natin yung codes, ayoko si Miranda, luma kasi yun eh. Okay lang yung naman intimidation tsaka threats lang naman nawala dyan. Yuri, sa'yo muna. Ayang, makompleto mo sana yung book to. Ma-absent ka rin nakaraan eh. Nabasa mo sana yung book to. Si Yuri, nabasa yung buong book 1 eh. Di ba? Nakapuwersa. Swerte pag pinapabasa eh. Naalala ko yung estudyante ko nun, si Sumera, yung babae. Siya lagi nagbabasa hanggang consti, cripro, evidence. Pumasa ko, tingnan mo. Napuwersa magbasa eh. Ayan, to do. Coercion do. Sige. Would that be grave coercion? Nandun na rin tayo eh. Puwersa ko kayo si Miranda. Miranda, basahin mo. Basahin mo, 286. Will this be grave? Sample natin. Will this be grave coercion? May requirement ngayon, yung to do nyo, tsaka yung not to do. Babasahin natin ngayon. Yuri, pakibasa. Yan. Walang coercion yun, ha? Pakibasa. Hindi grave threats, loko ka. Sa grave coercion tayo. Withdraw. Reset. Okay. 286. Ulit. Article 286, grave coercion. Upon any person who, without any authority of law, shall, by means of violence, threat, or intimidation, prevent another from doing something not prohibited by law. Ayan. Prevent someone or yung gagawin niya not prohibited by the law. Ulit, Yuri. Upon any person who, without
Everyone, balik mo na ng codes. Tingin kayo para mabasa nyo na mabasa. Tsatsyaningin nga natin eh. Upon any person who without any authority of law shall by means of violence, threat, or intimidation prevent another from doing something not prohibited by law or Ayan, oops. Ayun na, not prohibited by law. Nakuha? Ito muna intindihin natin ang word. Prevent someone from doing something not prohibited by the law. Oh. Example. Kanina. Sino ba yung natatay kanina? Ano apelido mo, brother? Ano? Papa? Pera din. Pera din ba? Ano, nabalisaan ko rito. Ay, Garings, asa na ang attendance? Feranil. Tama kasing inarte pag mag-pronounce eh. Makala mo, hindi mo inarte, Feranil. Feranil. Si Feranil nyo, kanina tayo na. Ang ina mo, kan lalabas. Kakasaksakin kita din. Kanina. I'm preventing him to do something. Yung pagtae ba, prohibited by the law? Hindi naman eh. That will be grave coercion. Nakuha? Kasi wala naman ko sinabi papatayin kita doon eh. Kasi wala mag-iiba yun. Mamaya mag-iiba tayo man. Andali lang. At least, not prohibited by the law. I-prevent ko yung tao na gawin niya yung bagay na example, another one. Kunwari si Tena, nahuli niya si Bidal, nagsasalsal. Hinawakan niyo kami. Tado kayo, tigil mo yan. Papapagod ka. Concerned. Yung pagsasalsal ba, prohibited by the law? Hindi naman eh. Hindi pwede maging yun. Dali lang. Hindi pwede, dali lang. Hindi pwede pinapanish yung gano'n yun. So that is not prohibited by the law. Nakuha pa mo na yung term, ha? Ingatan nyo muna, tawa-tawa kayo dyan, ha? Again, the act is not prohibited by the law. Kasi kung prohibited by the law, o example na si Bidal, ginapang si Blanca. Utsupain niya na. Hinawakan ni Tena yung ulo. Huwag. Last week ko yan. Question na, will that be grave coercion? Will that be coercion? Hindi na. Kasi you may do those things, lalo na pag-justifying circumstances. You're defending the stranger. Tsaka prohibited by the law na yun. That will be acts of lasciviousness. Pwede nyo i-prevent yung ganon. Everyone, allowed natin i-prevent yung prohibited by the law. Okay. Example natin, si Chodoro nyo naman, sisindi na ng choke. Pinigilan ni Gagar. Tama na yan, huwag ka na mag-addict. Tama na yan. Hindi. Pigilan mo yan, tama na yan. Pwede ba ngayon kasuhan ni Chodoro si Gagar for grave coercion? Kaya Sir Bulpino. Nakuha ba mo na? Pero tandaan mo na ha, inano ko lang muna yung word na prevent ha. Pero dapat pag piniprevent mo yung tao, merong violence, intimidation, or threats. Kasi hindi rin magiging pag walang violence, intimidation, or threat. Mapupunta yun ng mga light threats nyo. Light coercion nyo. Or unjust vexation. Mamaya makita yun doon. Kasi unjust vexation, nandun kay light coercion. Kunwari, pinigilan kanina, o tayin-tayin na siya, huwag kang lalabas dyan, hindi pwede. Light, lang yun? Unjust vexation na under ng light coercion. Sige, pasyalan nyo na. Kasi kailangan yung tinherline niya. 287 paragraph to yun. Nandun sa light coercion. But the specific crime should be unjust vexation. Makita niyo pa muna? Basahin natin para makita niyo muna. Doon kayo sa second paragraph lang. Huwag yung mismo light coercion kasi yung light coercion nyo, kung naalala, diniscuss ko na yan eh. It's all about yung debtor and creditor nyo eh. Nakukomit nyo yan ni creditor. Naalala pa? Doon kayo sa second paragraph. Sige, Yuri, pakibasa mo na. Article 37. Light coercion, second paragraph. Any other coercion or unjust vexation shall be punished by extermination or fine. Ayan, unjust vexation. O, ilalagay ko rito ha. Markahan ko to.
Kinig mo na maigi. Pag ito nawala, tapos ginagawa niya pa rin to, ano magiging crime? Article 287, paragraph 2. Unjust vexation. So, kung hindi na, beats, walang violence, walang intimidation, walang threats. That will be only unjust vexation. Clear out mo na yung mind, ha? Ano lang, tinatagpi ko lang kasi kailangan yung intindihin din. Clear mo na tayo. Okay. Now, to prevent someone by using violence, intimidation, or threat, to prevent someone from doing something not prohibited by the law will be a crime of grave coercion. Pamo na? Tatlong munang bagay. Ulit, violence, intimidation, threats. Ngayon, if you prevent someone from doing something not prohibited by the law without violence, intimidation, or threat, the crime should be only unjust vexation. Now, if you prevent someone from doing something with violence, intimidation, or threat nyo, then it is prohibited by the law, there is no crime because that is allowed talagang i-prevent yan. Now, there will be only grave coercion, again, if you prevent someone from doing something not prohibited by the law. O ganun lang. Huwag niyo pahirapan sarili niyo. Okay na, ha? Clear mo na. Kunwari yung jowa mo. Kunwari si Yuri. Sabi ni Marian kay Yuri, huwag ka mag-inom. Mag-iinom, sinabihan na kita, ha? Gusto ko mag-inom, hindi nga pwede. O yung mga misis, yung mga girlfriend. What is the crime committed? Will that be grave coercion? Check nyo. Was there violence, intimidation, or threat? Wala naman eh. O, is yung pag-iinom is that prohibited or not prohibited by the law? Not prohibited by the law. Pwede na, dali lang. So wala namang violence, intimidation, or threats. Eh. Ano lang? Unjust vexation. Now, what? Clear na? Dali lang. Anong pinaka-purpose again ng coercion nyo? Dali lang. May great coercion, kailangan mayroong violence, intimidation, or threat. Pag nawala yun, check nyo muna. Sandali lang. Ano ba to? Prohibited or not prohibited? Not prohibited, unjust vexation to. Ay, prohibited by the law, walang crime to. Talagang pinagbabawal yan. Justified ako yan. Naintindihan yung word na prevent? Madali lang. Ano nyo yung utak nyo? Clear mo na, ha? Ngayon, para mas maintindihan nyo yung great coercion, kasi ang purpose ng batas nyo rito, kaya meron kayong mga crime na coercion, is bawal natin ilagay sa sarili nating kamay yung batas. Hindi nyo pwedeng i-put yung sarili nyo na kayo yung mag-due process. If you wanted to prevent someone from doing something not prohibited by the law, you ask for the justice system natin. Silang pabayaan nyo. Kasi if you will put the law on your own hands, that will be chaotic. Gugulo lang tayo lahat. Wala na silbi yung justice system. Yan yung pinaka niyan, concept niyan kung nagbabasa kayo ng libro. Kung natapos yung kay Reyes, nandun sa dulo lang yun. Or di ka nabasa nyo yung kay Sir Noara. Doon nyo makikita yung sa may dulo. Kasi kailangan natatapos mo eh. Kaya ka dapat turo ako pag nagbabasa kayo, kahit di nyo maintindihan, pilitin nyo tapusin. Kasi sasagutin kayo ng mga susunod na sentences. Ako minsan na nyo, puta na dito pa rin tatanong ko susunod. Bakit? Kasi ako nagmamadali ako. Tapusin mo muna yung binabasa mo sa ulo. Kahit wala ka naintindihan. Tsaka kung di mo naintindihan, tsaka mo balikan. Tapos huwag ka muna mag-memorize pag nagbabasa ka. Intindihin mo lang. Yung memorizing set aside mo yun. Huwag may kailangan lang. Nakakuha mo na. At least, matutukoy. Another one is, balik tayo sa codes. Doon sa 286 nyo. Hindi lang yan by preventing someone. Meron pa yan. Di ba, Yuri? Sige. Prevent another from doing something not prohibited or compel him to do something against Ayan. Compel him.
The act of compelling. Pilitin mo yung taong gawin yung bagay. To do. O, yun yung word nyo, compel. To do. Compel someone, Yuri? Diretso. Against his will, whether it is right or wrong. O, yun ang problema. Whether it is right or wrong. Whether it will be right or wrong. May papagawa ka sa tao, pipilitin mo siya with violence, intimidation, or threat again, whether it will be right or wrong. Papagawa mo. Now, dito medyo magulo yung word na compelling nyo rin. Kasi, hindi naman, pero malayo doon sa word na prevent. Kasi yung isa, walang gagawin. Ito, mayroong gagawin. Pero by means ng puwersa, violence, intimidation, or threat nyo. O, ito problema natin. Bakit kasama yung right or wrong? Ba't kasama yung word na right? Kasi it will be against the will of the individual. Yun yung pinaka-concept naman ito. You cannot compel someone against their will to do something whether it will be right or wrong. Hindi pwede puwersahin. Kuha mo na. Hindi nyo pwede puwersahin yung ibang tao to do something whether it will be right or wrong. Ito yung medyo magulo dyan. Kasi once you talk about to do something, kailangan may utos ka dun sa tao talaga. To set an example, para maintindihan mo na. Okay. Sabihin natin may inaresto yung pulis. Ito, ite-technical ko kayo para maintindihan nyo kagad. Sabi sa tao, he has no legal grounds. Siyempre, yung pulis nyo, intimidating na talaga yan. May baril yan eh. Sabihin natin, he show off a force. May baril na hawak. Pero hindi niya naman tinututok. Halika rito, sumama ka sa akin. Doon tayo sa istasyon. Sumama yung tao. Question na, will that be grave coercion? Or will that be unlawful arrest? Or will that be arbitrary detention? Allah, nag-combine na. Tapos na yung brain cells. Yung pinaka-concept nito, may pinapagawa. Sumama ka sa akin. Nakuha niyo? Ayun yung niya. Ingatan niyo yung jurisprudence. Ang cute niyan. The crime there is grave coercion. You're compelling someone to do something against their will. Another one. Para maintindihan nyo. They arrested a person. After they arrest that person, binugbog nila. Kumanta ka na. Kanta mo na yung mga kasama mo. Yung mga kasama mo, Miranda. Kantado ka. Suntok. Tag. Si Lori ka po. Napapag. Sino pa? Si Gadon. Pag. Si Jose Rizal. Tama na. Lahat na binagit din namin. Lahat na. Pwede mo kayo. Kahit ka pagpatay ko si Rizal, mapapamig ka eh. Putang ina, kumpel na yun. Isipin mo, pinaamig kayo kung di pumatay kay Rizal. Pati kay Rizal ako. Lahat na punamatay ako. Ang ina, namin na lang, sobrang sakit eh. Ito delikado nyo. Kamukha niya na ng crime. Maltreatment of prisoners. Bisitahin nyo. Yung 235 nyo. Ano kayo, sige kayo. Kitang grave coercion talaga yun. Pinapaamin mo eh. Totoo naman if you wanted to extract confession, that is grave coercion talaga. Pero tignan natin ito, 3-5. Oo, inaral nyo na to ha. 2 beses nga, sa Corad, tsaka sa ano pa eh. Dito sa Bukto. Basa mo na, Yuri. Article 5, upon any public officer or employee who shall overdo himself, correction or handling of a prisoner. Prisoner. Ingat kayo rito. Pag detainee, hindi to applicable. Yun yung problema dyan. So the crime will be only grave coercion. Nag-aaral kay CA, in-specify ko sa inyo yan doon. Kailangan yung mga tao na kulong niya, binubugbog nila. Nalala ba? Hingat kayo. Baka sabihin nyo, maltreatment ng prisoners to. No.
that will be only grave coercion. Although there was a word doon to extra confession, na qualifying niya lang yan dyan, hindi niya elemento yan, basta yung mishandle a prisoner, that will be maltreatment of prisoner, whether there was no confession. Qualifying niya lang yan to extra kay confession there. Qualifying, hindi niya elemento. Maka-qualify yung crime, tataas lang yung penalty. O, tingin niya, the penalty to the next. Ano sabi? Maximum? Ha? To the? The next degree. Qualifying lang yan. Aggravating. Special qualifying. Nagigets pa ba? O, yan. O, pag pinapaamin mo yung tao, ano yan? Grave coercion yan. To do something. Sige, mas maganda to scenario na to. What if ngayon si Yuri at si Marian magkasama? Nakangkas sa motor si Marian. Sabi ni Yuri, pag hindi ka sumagot sa akin, ilalaglag ko to sa kulay. Nagdadrive ng motor, di ba? Diskarte yan. Pag di ka pa nag-I love you sa akin, hindi mo ako sinagot ngayong gabi. Eto motor, sabay tayong mamamatay ngayon. Itatawid ko to sa sigsag, ilalaglag ko to doon. Pamiwersa na yun. Putang ina, intimidating talaga yun. May threats na rin yun. Ano yun? To do? To compel someone. Ay, sabihin niya, isagutin na yun. Question now. Would that be grave coercion? Oo. Tignan niyo ko na. Meron ba violence intimidation? Meron. How about to do? Meron, yes. Grave coercion yun. Bawa. Clear po na tayo. Ngayon, kasi idaan mo sa batas, may maayos siya magpakasal na maayos. Yan. Hindi yung gano'n po pwersay mo lahat, gusto mo makuha within your own hands. Ayun yung pinaka-purpose ng coercion. Hindi lahat ng bagay makukuha mo yung gusto mo. Idaan mo sa maayos. Ngayon, kung pupwersay mo yung mga kagustuhan mo mangyari, to do, magiging grave coercion yan. Clear mo na. Ngayon, siyempre, nag-iisip na kayo, dami yung inaral na crime eh. Alam niyo naman to grave coercion, delikado to kasi may mga word na kayong dinaanan like preventing someone to do something din. Like example, yung unang inaral nyo, Article 131. Diba to prevent din yan? Check nyo, dali. Ano din mo ito? Specify natin. Diba? Interruption of peaceful meeting. Ano lang lagi niya, Miranda? Pinrohibit mo, pinrevent mo rin yan eh. Kaso nga lang, iba yung crime na yan. Kung peaceful meetings yan, that will be, hindi mo pinagpi-peaceful meeting yung mga tao, that will be grave coercion. Another one, inaral pa kayo niyan, I think it's 143. Diba? Prevent mo rin yung meeting ng mga assemblies, mga crimes against popular representation mo. Magiging specific yung crime dyan, di na grave coercion din yan. Kasi yung pinrevent mo naman, yung meeting ng National Assembly or legislative branch or similar bodies nyo. O another one, yung 145 nyo. Pinrevent mo, 145 everyone, you prevent someone from attending the meeting also, yung mga members of the Congress. Hindi rin pwede. Ay, ingatan niya yan. Ang dami ng crime eh. Makita nyo magkakamukha. Pag yung mga specific na ganon, ilagay nyo doon sa crime na yun. Dito, yung ibang something na lang. Next one, to compel. Ang dami nyo na rin nakitang word na compel dyan. Like expulsion. If you compel someone, you are a public officer, you compel someone to leave the Philippines or any part of the Philippines, that will be expulsion. See? Okay, delikado. Ang dami nyo na maisip eh. Ano pa? To do something like, akin na yung pera mo. At puta, nagiging robbery na yun. Nalala nyo ba? May violence intimidation din yun eh. Kaso nga lang, taking yung purpose niya. Anong purpose nito ulit? Yun yung isipin nyo lagi. Huwag mong ilagay yung batas sa kamay mo. Sumunod ka sa proseso. Huwag mong pwersahin yung bagay na kagad gusto mong makuha. Hindi pwede. Magkakaroon ng grave coercion. Okay na? Clear tayo everyone? Dali lang naman eh. Okay na pa sarili mo. Let's grave coercion.
Okay na? Now, because we were talking about coercion, now, delikado rito kasi yung word nyo, syempre, yung prohibited. Kung prohibited by the law, walang crime ng coercion kasi pwede man talaga i-prevent yun. Ang problema natin, kung walang violence or intimidation na ginawa or threats, then may pinaprevent ka someone or may pinapagawa ka doon sa ibang tao, wala namang violence intimidation, ilagay nyo na lahat sa unjust vexation. Yan, pag nawala yung violence, intimidation, or threats. Clear na? O, katulad nito, meron yung bakla. Sikat to nakaraan sa Facebook eh. Yung waiter, tinawag kasi isang sir. Mukha naman siya talagang Shrek. Sabi niya, why call me sir? I'm wearing a makeup and a dress. Then you address me as a sir? Tangina ka, bading ka. Gusto may tawag sa'yo. Ay, yung mahirap sa ano ngayon eh, yung mga tao, pipilitin nila ibang tao mag-adjust eh. Hindi pwede yun. Sabi na natin eh. Pilitin yung mga tao mag-adjust sa'yo. Ang dami-dami natin sa'yo mag-adjust. Wow, lalo si Aura ngayon, gusto ko tawagin nila akong babae. Oo, tama ka bro. Tama ka pare. Dapat tawagin ka talaga pare, no babae. Sarcastic lang eh. Bro. Ay, natalawa tawag. Ngayon, nagalit yung bakla na yun. Pinatawag niya yung waiter. Pinatayo niya doon. Ngayon, kung nag-employed ng violence, intimidation, or threat yun, that will be grave coercion. Pero kung wala naka-employed na ganon, that is only unjust vexation. O, di ba talagang intindihin? Kung pahirapan sarili nyo. O, clear na? O, that's grave coercion. Okay na ha? Okay. Puntahan muna natin itong isa na to. Yung sa light coercion nyo, pero pupuntahan muna natin bago dyan, kasi nandyan din yung crime na unjust vexation. Unahin ko muna yung unjust vexation, everyone. Kasi, punta yung light coercion, hindi niya kapatid yung grave coercion. Ang layo. Name lang magkapatid. O, parang yung dalawang pilar. Hindi naman pala magkamag-anak mga yung dalawang pilar. Malayo. O, parang gano'n, yung light coercion at grave coercion, malayo. Kahit pares sila may apelido coercion. Pero di sila talaga, parehas. Ang layo. O, parang kayo dalawa, tandaan nyo. Di porket parehas kami pilar, parehas na kami. Yan. O, magkaiba, kaya kasabi sa inyo, hindi nyo pwede dugtong yung light coercion sa grave coercion. Anong kamukha ni grave coercion? Yung unjust vexation. Kasi dito. Okay. Ang tawag namin dito sa unjust vexation is a catch-all provision crime. Catch-all provision to. Kasi pag wala ka na makaso, this will be your last resort. Unjust vexation. Kasi the word vexation is just simply the word to annoy or to vex. Irita lang. May irita lang yung tao, there will be a crime of unjust vexation. Na anoy lang yung word na vex. Anoy. Pangiinis. Kung naalala nyo, may mga catch-all provision tayo. Patulad nung nakaraan, paano kung hindi offending sa religious feelings? Nalala ba? It became unjust vexation also. Nalala ba? Yung acts of lasciviousness, if it is done in public, kasi nawawala talaga yung lewdness doon, that will be only unjust vexation. Kaya nga catch-all provision. Siyempre yung wrong, nakakainis naman talaga. Kaso nga lang, hindi pumasok yung ibang elemento. Kaya lahat pupunta rito. O last resort tawag nila rito. Last resort crime. Catch-all provision. Katulad ng grave coercion. Pag hindi pumasok, walang violence, intimidation, or threat, tingnan nyo, unjust vexation. Ang itong crime na to, alam nyo, kung tutusin, hindi naman siya, listed talaga dyan eh. Parang siningit lang. Just imagine this one. Leal, anong inulam mo kanina? Anong kinain mo gabihan? Hindi mo alam, putang kinakain ko kumain. Ano nga? Manok. Sabihin natin, pwede mo? Ano? Olopan. Olopano, si George. Mukha si George. Olopano. Ikaw, brother, ano pilido mo? Hernandez. Sabihin natin si Hernandez, favorite niya yung chicken.
Paborito ba? Si Galopano naman, ayaw ng chicken. Ngayon si Leal umutot. Sino matutuwa sa kanila at sino maiinis? Si Hernandez, matuwa to. Ano ba, Hernandez ba? Hernandez? Klasmito Hernandez, matalino. Matalino ka rin ba? Klasmito Hernandez, maganda. Natuwa, inamoy pa yung utot talaga. May chicken ulam mo ah. Siyempre si Galopano, utang ina, galit. Tingnan nyo, ito, mag-unjust fixation kagad to. Nainis lang eh. Yung pag-utot, that is unjust fixation. Pangiinis yan. May kaso. Tangina, tignan nyo yung utot nyo, tapos aabot pa ng Supreme Court. Tapos si Judge magde-decide pa. Dapat tanggalin yung crime na yan eh. Ano lang yan eh. Pangiyakin. Para nonsense, tapos sige nyo yung penalty. Fine lang. Nag-aaksaya tayo ng oras sa mga ganyang krimen eh. Dapat wala na yan. Masyadong general. Kasi lahat ng crime pwede maging unjust fixation. Pwede yung cute niya. Dapat tanggal. Nabasa ko rin eh. Tinatanggal na nila yung unjust fixation. Kasi dapat specific. Kunwari, gumawa ng batas, bawal umutot sa public places. Yun. Hindi hindi siya clear mo na ha? Wala, yung unjust fixation nyo, tandaan nyo na catch-all provision. Basta last resort crime. Kung hindi ka makapagkaso, na ka, na vex ka, that will be unjust fixation. See? Ayun yung problema niya. Lalo yung mga girls dati, pag sinusundan kayo, yung sinisitsitan kayo, yung wit-wiw. Yan. Unjust fixation. Kaso nga lang nagkaroon ng special law. Yung anti-bastos law. Catcalling nandun na. Dapat gano'n, i-specify. Paano kung lalaki, yung bading sinipulan, tuwa pa yung titingin pa kayo. Gagano pa yung pag sinisitan ko yun. Gagano pa yung yung dila, umuuto yun. Ay, nakamura-kalawan. At tingnan nyo, di ba? Ang pangit ang just fixation eh. Yung babae, mahilis. Yung bakla, tuwa-tuwa. Hindi na nakita eh. Ayun na. Wala ka. Sige, balik tayo rito. Catch all provision ka rin, nakamura-kalawan talaga. Balik tayo rito. Everyone, yung just fixation nyo, masyadong general. Ano stat ng crime papasok dyan? Okay na. Punta tayo light coercion. Palatanda ko rito sa light coercion nyo, yung letter C para di makalimutan. Kasi yung isa, sana naalala nyo pa sa crimes against property nyo, may naral tayong fraudulent insolvency. Yun yung medyo magkamukha rito. Yung palatandaan ko rin dito everyone, ito letter D. Ang nakakumit naman, yung debtor. Debtor, umutang. Creditor, nagpautang. Kasi bawal talaga naman puwersahin yung mga tao may utang. Now, if it is done with violence, intimidation, or threats nyo, no. That will be, pag-utang lang. That will be like coercion. Dali lang, basahin muna natin everyone. Kung kasi nung 287 nyo eh. Nandiyan siya just fixation, i-cut nyo na yung just fixation ha. Wala na yung pinakababa. Focus na tayo doon sa mismong light coercion. Tingin na everyone. Sige, parang Miranda. Article 287, light coercion. And the person who by means of violence shall seize anything belonging By means of violence. Hindi elemento eh. Yung violence yun, intimidation, threats din yun eh. Yun yung ginamit niya, kamukha ng Greek coercion. Pero ang pinaka-purpose niya, Miranda? Ayan. Ang pinaka-purpose niya, yun yung pambayad. Payment. Puwersay mo yung tao na may violence, may threat na. Katulad nung kagabi rin. Yung tinatanong mo. Diba, ano ba yung brother, yung sa online class? Sabi mo, may utang. Baka maging light coercion din. Kasi sabi niya separated daw eh. Yung kagabi. Pero tingnan natin yung facts mo.
Chat mo na lang sa akin. Kasi advice na hiningi mo eh. Iba na yung crime na yun eh. Okay, chat mo na lang. Ngayon, kung bayad utang lang talaga, pupersahin kang singilin, may violence, intimidation threat, that will be like coercion. Exclusive to sa utang. Ha? Kasi babanggitin dyan yung creditor. Creditor lang nakakakumit eh. O nakuha? Eh kung hindi ka naman creditor, o katulad nun, malay ko ba kung agent yung nagsabing papatayin kita pag di ka nagbayad? Mag-iiba yung tema niyan. O ano, nagiging grave threats yun. Ito yung mismong creditor. O, basahin natin ulit. Sige, Banat. Any person who by means of violence shall seize anything belonging to his debtor for the purpose of applying the same to the victim. Ayan. O, lalo ngayon yung mga yung mga OLA, ulit OLE, mga online lending applications. O, grabe mo merse pag maniningil. Yung iba pinapasara yan, hindi kasi pwede talaga yung ganun. Hindi mo pwedeng yan, yung puwersay na singilin yung tao. Bawal. Pwede ka nang dala-dala ng letter, pero yung may violence na, intimidation threats, pupunta tayo dito sa crime ng light coercion. Ano nakuha? So, hindi pwede, lalo yung mga loan sharkers. Ayan ang common ginagawa nila. Kunwari yung mga nagpapautang, kunwari Bombay, pinautang ka ng rep. O ikaw, hindi ka bayad ha? Kuha ko to rep. Kinaulit yan. Hindi pwede yun. Loan sharker yun. Unless pumasok kayo sa kontrata ha? Kasi pag may kontrata yan, that will be the loss between the parties. Pero bawal sila pa rin gumamit ng violence, intimidation, or threat. That will be light coercion. O kaya nga hindi nagpapautang sa mga pulis sa mga lawyers kasi alam nila yan, may alam sa batas. Hindi mo pupersa magbayad yan. O kaya ang hirap pag nagpulis na kayo, hindi kayo paglo-loanin. Yung loan ng mga private pero sa government allowed din. Kasi madali ka ng puwersa sa government, doon ka rin O ayun yung mga diskarte niyan. Nakuha mo na? Ngayon, ang crime naman ng fraudulent insolvency nyo, sino nagko-commit? Okay, debtor. Yung umutang naman, lolokohin niya yung kanyang creditor, nasasabihin niya, kunwari, bankrupt na siya. Ayun yung fraud niya. Na pagpapanggap na insolvent, ibig sabihin wala nakakaya magbayad. So, may crime pa rin naman, pero ayun yung dalawa. Okay na? Madali lang. Si grave coercion nyo, ibig sabihin, hindi niya kapatid talaga to. Hindi niya, malayo sa utang lang. Creditor lang mga komite. Diretso na tayo, everyone. So, there are other crimes of coercion pa. Pag sinagad-sagad natin yan. Browse muna tayo para maintindihan nyo yung iba. Like 283. Sige, parang Miranda. Ay, sorry. Saan ba tayo? 288. I'm sorry, 288. 288, I'm sorry. Withdraw it. 288. Article 288, other similar coercion. Other similar coercion. May mga iba pa ng way na pamumuwersa na hindi na papasok doon sa grave coercion. Na hindi na rin papasok doon sa creditor na light coercion. Basahin natin ito. Maganda tandaan natin. Sige, Banat. Agent or officer of any institution or corporation shall force or compel, directly or indirectly, or shall knowingly permit any laborer or employee employed by him or by such firm or corporation to be forced or compelled. First, purchase. Purchase merchandise or commodity. Ayan, ganito madalas yun pag nagtatrabaho kayo. Yung mga bossing, may binibenta sa sa company. Tapos parang hindi kayo makakauwi pag di naubos yung paninda. O ganoon din yung mga teacher noon. Nalala niyo pa yung trade? Si Mao ba gumagawa pa nun? Ang puwersa, bibenta, Kung di naubos siya, wala uuwi. That's other types of like coercions. Hindi pwede yun. Pupersay na bili may bagay kahit di mo na magusto. It's coercion, pamamersa yun. You are compelling someone to buy something, to do. So, nandito na siya. Sige pa, meron pa yan. To purchase, what else? Everyone, tingin na sa codes. Purchase merchandise or commodity of any kind. Paying penalty shall be for any person who not paid the wages. Ito yung pambayad ng sahod. Kunwari, tatrabaho ka sa maisan, yung sahod mo, 10 sakong mais din. Pang inakon,
Buong buhay ko na sa baisan ako. Ano gagawin sa bais? Hindi na uso yung barter ngayon. May mode of exchange tayo, yung pera. Para mabili niya naman yung gusto niya. Ang grabe ka naman, mais na lang lahat. Kung buhay, tatrabaho ka, mais din. Sa baisa ka, mais din yung ano. Hindi pwede yun yung pabayad ako ng trabaho mo. O kunwari, namitas ka ng mangga, bayad sa'yo, mangga rin. Hindi pwede yun. Kailangan in the form of yung pera. Sige pa. Wages? Ay, everyone, balik sa codes. Saka na, paring Miradal, lakas mo para ma-register online. You, a laborer or employee employed by GIG, may income tokens or objects other than the legal tender currency. Oh, hindi pwede yung other than the legal tender nyo, which is pera. Huwag yung babayad yung iba. Ito na lang bayad ko sa'yo, wala na pera eh. Gago. Kain ka na lang. Utangin ng bayad yan. Hindi pwede yun. Sige pa. Meron pa ba? Unless expressly requested by the laborer or employee. Ayan. Kung gusto niya lang, pwede naman. Sige lang. Okay, sige. Diretso ba? Article 89. Formation, maintenance, and prohibition of combination of capital of labor to violent consent. Ito, ano to? Coercion din dati, pero nasa labor law na to. Sige lang. For the purpose of organizing, maintaining, and preventing coalitions of capital or labor, strike, favors, or lockout of employees, shall employ violence to present such as Ayan, hindi nyo pwedeng i-prevent ang mga union. They call it union commonly. Yung mga trabador, may karapatan sila magbuo ng organisasyon nila doon. So, yan, dati coercion, pero ngayon nasa labor law na yan. Sige lang. to compel or force the laborers or employees in the free and legal exercise of their industry or work. If the act shall not constitute a more serious offense in accordance with the Constitution. Sige lang. Next one. Article 290. Covering secret through receiver of correspondence. Andali lang. Ito, yung dalawa nyo, ha? But in fact, nasa labor law na to. Labor law. May sarili tayong labor code. Doon na muna. Kasi may tinatawag tayong doctrine of, exhaustion, remedial exhaustion. Yung muna ikaso. Punta mo na yan ng mga labor arbiter natin bago yung pumunta ng courts nyo. Hindi yan basta-basta muna. Lalo yung mga non-payment of wages. Sa labor code yun eh. Hindi na pag-crime hindi na natin ano. Mahirap yun. Aral din namin sa Luz Kaputa. Mahirap yung labor code nyo, may computation. Hindi yung kailangan. Balik na tayo 290. Lalo natin ito, everyone, 290. Covering secret receiver of correspondence. Ito, discovering secrets. Security nyo pa rin to. Kasi may tinatawag tayo na intellectual property. Yung talino nyo, hindi rin pwedeng maagaw basta-basta. Intellectual tawag doon. May mga property tayo. Diba, nung inaral nyo ng property commonly, personal tsaka real. May property pa ng mga hindi nahawakan. Yung talino, hindi yan kaso pwede kopyahin. Yun yung problema. Dito nga na pinoprotektahan yung secrets Revelation of secrets yung tawag din sa mga to. Diba sa taas mo, puro revelations? Yung pinaka-title niya? Bago mag-290, tingnan nyo muna. Puro revelations yan. Sige, basa mo na. Article 290. Basahin natin, daanan natin. Article 290. Covering secret receiver of correspondence. Luma, no? Correspondence pa. Letters. Sige lang. Shall be identified individual who in order to recover secrets from another. Shall keep his papers or letters to release the contents thereof. Yan, sa mga sulat. Dati sinabi ko na rin sa inyo ito Mahigpit dati trabaho ng postal office natin naalala pa si Mr. Postman din dyan? Pwede rin siya makasuhan niya revelation of secrets din. Lalo na yung 291. Sige, 291 mo. Revealing secrets is abuse of office. Yan yung kay Mr. Postman nyo. Revelation of secrets din naman yun. Kaso nga lang, may position siya doon Sila postman yung postmasters. Wala na rin yan Wala na gumagamit ng postal service dapat ay amend na. O paano ngayon? Kung si Mark Zuckerberg nyo, kunwari si Yuri nag-send ng dick pic. Tapos i-reveal nila, yan. Hindi na, wala na, iba na ngayon
Hindi, nasa Data Privacy Act nyo na ngayon yan. Dick-pic, no? Sinendo. Tapos kumalat. Balik tayo. Tuloy dito. Putangin. Ito, sa intellectual nyo na rin to. Ito talaga, yung talino ng mga industry. Kasi may kanya-kanya sikreto yun eh. Like yung mga recipes. For example, trivia ko sa inyo yung Coke. Yung Coke nyo, 2 tao lang ang may alam ng recipe niyan. Bawal sila magsabay sa flight. Kasi kung malaglag yung isa, at least buhay pa yung isa. 2 tao lang may alam yung recipe ng Coke. O yung KFC nyo, yung mga ganyan. Yung mga ano yan eh, industrial secrets na hindi pwedeng ano, unless magiging intellectual property yun. O, sa copyright na eh. Patent. Yan yung mga yan. Sige lang. Basahin. Shall be imposed upon the person in charge, employee or workman. 290 ano na yan? 2. Sige lang. Everyone, basa muna para may tindihan. Article 292, Regulation of Industrial Secrets. Shall be imposed upon the person in charge, employee or workman, and manufacturing or industrial establishment who, to the prejudice of the owner thereof, shall be given the industrial. Ayan, ibig sabihin, kung nagtrabaho ka doon, nalaman mo yung sikreto, hindi mo pwedeng ilabas. Kaso wala na yan dyan. Ano na yun, sa intellectual, ano niya, property code na. Wala na yan dyan. Ako, nagbasa kayo ng libro, pero sinabi na wala na yan dyan. And it's already intellectual property law. Hindi natin sakop yun. Pero alam nyo, ayun ang pinakamaganda ngayon na, na property ngayon. Yung tinatawag na intellectual. O, lalo ngayon, uso sa mga Facebook nyo. Yung gumawa ka ng tapos kakopy lang. Ngayon, uso ngayon, intellectual property na yun. Wala na masyado yung yung mga property na magtanim ka ng palay. Hindi na uso ngayon. Iba na yung talent ngayon. More on brains. Matataw na rin yung brains nyo. May proof kasi ako niya, intellectual siya, property lawyer. Galing. It's mayaman. Anyways, 293, wala na yan. Kasi that will be crime of robbery sa property na yun. Tapos na yung inyong crimes against liberty and security. Dali lang, may last one pa tayo. Mag-breeze na to. And then lang, stop na yung recording. Of course. May nga, may. Alam po, end ko lang yung recording. So ito lang. Maingay. Diyos ko naman. Diba?